pa yung ginawa. Hello guys! Al is back for another video at welcome kayo sa aking shop. If you are one of my TikTok follower, maybe na-notice nyo na yung Magdalena shinare ko sa inyo noong nakaraang mga araw. At sa mga hindi naman nakapanood, eto siya. Ito na nga guys, I couldn't wait for tomorrow to share to you this image of Saint Mary Magdalene of Numancia, Aklan. Napakaganda, di ba? This is for restoration ngayon. At since ang Magdalena nga to ay isang antigo, this is for restoration. Ngayon, nung nakaraang araw, niliha ko na siya. Tapos, pipinturahan na natin siya ngayon. Pero bago natin gawin yan, ipapakita ko muna sa inyo yung progress. So, ito na siya ngayon guys. Nilagyan ko na siya ng gesso. Kung makikita nyo, white na yung mukha niya. But she's still beautiful, diba? Yan. Ang ganda niya pa rin. Kaya lang, meron tayong problema dito ngayon. Kasi, meron siyang double-sided tape sa... Nakikita niyo ba? Etong white. This is a double-sided tape. Yan. Double-sided tape siya. Ngayon guys, kung kayo nagmamay-ari ng poon, please lang, huwag nyong iiwasan nyo talagang maglagay ng double-sided tape dito sa ulo. Kahit sabihin nyong pandikit lang yung sa wig, iwasan natin. Saka iwasan din natin maglagay ng mga rugby. Kasi for us, incarnadors and mga restorer, nahihirapan kaming tanggalin siya guys. So it's better na lagyan nyo na lang siya ng maliliit na pako ito, 1, 2, 3, para kumapit yung wig. Huwag natin lalagyan ng ganito. So firstly ngayon, tutanggalin muna natin yung magic tape dito sa, double-sided tape pala. Double-sided tape dito sa taas ng ulo niya. At eto na nga guys, after nating makuha yung double-sided tape dito sa ating ulo ng Magdalena, gagamit na tayo ng liha or sandpaper. This is number 150 and to be followed by 280 I mean. So, tapos ngayon guys, ito naman yung gagamitin natin, 280. Ito na siya guys, nakikita nyo ba? So malinis na yung dito niya, ready na tayong mag pintura. Sa tara.
So yesterday guys, we had painted the image of the Magdalena or the head of the Magdalena. Ngayon, I received a message from the owner requesting na yung one of the fingers, yung thumb neto, this one, yung thumb ng Magdalena sa right hand, i-move natin ng kaunti para magkasya yung perfume bottle niya. Kasi sabi niya hindi daw mahawakan ng poon. So, we are going to move the finger at ito yung gagawin natin ngayon. And now, to start, we are going to make a line dito kung saan natin siya ikakat para meron tayong guidelines. So, ito guys. To move the image, naglagay ako ng naka-angle na so lalagayin natin itong side tsaka itong side. Tara. So, ayun na nga guys, naputol na natin yung daliri niya, tapos ito na yon. Titingnan nyo. Ito, mapapansin nyo dito yan. From dito siya kanina, ngayon, nakagano na siya. So, kasya na yung perfume bottle sa ganong position. So, ididikit na natin siya ngayon. So, ito na nga guys, na dikit ko na siya. Kung titignan nyo, medyo malaki na yung hawakan niya. So, tingin ko makakahawak naman na ito ng bote. Ayan. Diba? So, ngayon, yung gagawin na lang natin is linisin natin yung areas na dinugtungan at lalagyan na natin ng masilya. Gusto ko pang ayusin sana yung mga daliri niya tsaka yung kuko niya. Pero, since this is antique and this is for restoration only, hayaan na lang natin na ganyan siya. To sum it up, ito na yung kamay natin. Tinan niya. Malaki na yung buka ng niya, so ng kamay niya. So sa ngayon makakahawak na to ng perfume. So pipinturahan na lang natin siya at okay na siya. One eternity later. So, eto na nga guys yung Magdalena natin. As you can see, maganda yung mata niya, maganda yung lips niya, tsaka yung Encarna. Malinis na siya ulit. Ngayon, yung kulang na lang is teardrop. So, lagyan na natin siya.
Magdalena, ikaw ay suwimpalan. Kailan kanila maiintindihan? Magdalena. Bakit po yung ginawa? Feeling singer. Guys, if you like this video, please subscribe and share this video. Kung mayroon pa kayong mga gustong itakal natin dito sa YouTube channel ko, please comment down below. Bye-bye!